see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Mag-start na ulit ang second quarter. Kuha daw siya ng ano. Ay, kuha. Kain daw. Akin na, baba. Pinalabas siya ng daddy niya. Kainin daw sa labas. How was it? Good. Show me, Holly. How was it? Too chocolatey. Very chocolatey. Dami talagang chocolate niyan. Pumasok na tayo sa car kasi ang lamig. Ayun si Sak. Iba na yung position ni Sak ngayong second quarter. Where is he? Yeah, in the center. What position he is now? Don't know, guys. You don't Here we know. go, handball. Handball. Exactly what I'm talking about. Saan kali siya hindi pinasa kay Sak kasi nandun na kay mas malapit si Sak. Ayun, nakuha tuloy ng kalaban. Ayan, kita niyo ba si Sak? Ayan si Sak. Where's the God. Oh, look at Zachary. Kawasaki boy. Where? Ayan. And Narakot seeds. Where is he? There, hon. There. Get on him. Kawasaki. Oh. Lumabas kami. Ayan si Saki boy. Andito rin si Jimmy. Katim ni Sak si Jimmy. Dito sa Interleague. Pero sa club ng Wari si Jimmy naglalaro. Ayan si Jimmy yung katim ni Sak nung nag-state sila. Number 1 si Jimmy. Nasaan ba si Jimmy? Natin si Jimmy. Ayan, yan si Jimmy. Oh, mabait yun na bata. Ayan. Isa ka magaling din. Magkakampi sila ngayon ni Sak. Pero pag bumalik na sila sa kanilang club, magkalaban na sila. Ng Wari. Magaling din yan ng Wari. Sa wings si Sak ngayon. Go Saki boy. Oh my God, andun na naman sa kanila. Ano na tayo guys? Behind na tayo ng 2 goals. Ah! Come on, come on. Nanunulak ang Saki boy. Come on, come on, come on, go Jim! Come on, come on, come on! Oh! Come on! Dali, 10 minutes na lang. Go Sak! Oh, keep the ball there. Come on, Jim! Yes! Ano? Yes, yes, yes. We're gonna kick. We're gonna kick. Go, Jim. Yeah, because he's not feeling well. Yeah, si Sak hindi pa okay. Si Kuya din may ubo din yun.
Go, Jin. You get one goal. Yes, yes. One more. Come on. Keep the ball there. Come on, Zach! Get in there! He's trying his best, and he's not really like. Umuubo siya, may sipon. Much better na compare nung mga nakaang araw. Pero, yan, hindi pa siya 100% magaling. Tapos nawa niya pa si kuya. Tapos ako parang papunta na rin dun kasi sumisingot-singot na din. Come on! Come on, come on! Oh! Go, Saki! Go, go, Saki! Oh! Go, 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 go! Kick, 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 kick! Yes! Oh, that... Did someone get it? Oh. After ng game na to, under 17. If on goal, Yeah, come on. in the back. Oh, come on. Oh! Come on, come on, come on. I mean, after nito, under 17, then after 17, si Sak tsaka si Kuya maglalaban. Yung team nila. Go, Sak! Oh, go, Sak. Nagtitipito ako kasi hindi ko makita. Pag hindi ako magtipito kasi yung mga cars. Malay na yung ating kamay. Vlog pa more. Oh, Sak, go dyan, Sak. Shepherd. Go kick. Come on, come on. Oh. Come on, come on. Yo, Sak. Oh. Keep the ball here, dali. Ay, nandun na naman sa kalaban. 2 minutes na lang. Talo. Ang close ng game. 5 goals. Talo sila sak ng points. May 8 points sila eh. Pareho na sila nakagol na 5. So 8 points na lang. Come on. Ang close ng score. Ay, nandun na naman sa kabila. Come on, get it. Oh. Come on, kick it, kick it, kick it. Go, Saki. Yes, Sak. Yes. Come on, come on. Jim. Go, Jimmy. Come on, one more goal. Oh. Go, Saki! Go, Sak! Go, Sak! Go, Sak! Oh, come on! Come on! Oh my God, yung car kasi. Go, Sak! Bantayan mo yung bola. Oh, tapos na. Talo sila ng 8 points. Sayang. Talo sila sak ng 8 points. Tapos na. 2 quarters lang eh. Was it? What sort of 22 minutes lang yung per game. So, 11 minutes per quarter. So, sa under 17 na yung maglalaro. After nito, si Kuya tsaka si Sak ang maglalaban yung team nila. Ang ganda sana kung nanalo sila Sak para 1 win sila Kuya, 1 win din sila Sak. So, mamaya, sino kayo mananalo? Kahit sino, basta. Wala masaktan. Your other son is coming, Han. Where? The loser. No, just trick it. Oh, you got a touch. So, what do you want, something? I know you did. Good luck, Sak.
Dad, can I take the footy? Dad. Sila na maglalaro ni Kuya against each other. Ayan na, Sakari versus Kuya. Tapos lang yung under 17 and panalo tayo sa under 17. Umuubo na ako. Feeling ko ako na yung next. Ayan na si Sak. Hala. Who you gonna go with, babe? Babe. Nan? Nan daw. Wala. Kahit sino. Huwag lang sila masaktan. Binibiro nga eh. Sabi nung ibang coach. Ibang partner daw yung magkapatid. Yung si Sakba tsaka si Kuya. Sila magbantay sa isa't isa. Yung parang katulad ng ginagawa nila. Binabantay yung bola. Tapos si Kuya sa team niya. Tapos si Sak naman sa team niya. So parang ganon. And dito yung team ni Kuya. Ayan si Kuya. Look at the smile of Yani. Oh. Stretching. Number 4 si Sak. Nasaan si Saki boy? Hindi ko... Ayan si Sak. Pag sila Kuya nanalo, sila na yung panalo. Pero pag sila Sak nanalo, lahat sila 1 win, 1 loss. So, we'll see. Pero pag dito sa game nanalo sila Kuya, sila na yung panalo. Sayang sana sila Sak nanalo para ano, 1 win, 1 win sila Kuya. But anyway. Ala, ayan na. Go boys! Si Sak nasa bench. Hindi muna siya naglaro ngayong first quarter. Ganda sana na maglaro si Kuya tsaka si Sak. Together ba? Go Kuya. Go Kuya. Wow, hindi ko nakunan na mark ni Kuya. Go Kuya. Oh. Points. Nag-ice cream si girl. That's a good ball. Oh. Kuya. Good job, Kuya. Go, Kuya. Wala naman si Sak dito ngayon sa team niya eh. So, Kuya naman tayo. So, gusto ko manalo sila Sak para 1 win Get in there, din Cooper. sila. Bye, TJ. That's it. Come on. Go. Go, Kuya. Oops. Go, Kuya. Whoa, well done, Kuya. Oh, wow. Good job. I want Taser to win. I know. But if Kuya wins, pag sila Kuya nanalo, wow, tama din. Pag sila Kuya nanalo, sila na yung panalo. You want Zach to win. Because Sak lost one, so at least they can win another one. But I want Taser to win. Come on, Kuya. Too high. Oh, what? Oh. Ayan na si Sak. Pinasok na si Sak. Asa na si Kuya? Ayun si Kuya. Yeah, I've seen him at the Asa na si Kuya? Asa na si Kuya? Ayan si Kuya. Ayan. Can you imagine kung si Sak ang nandyan sa likod ni Kuya? Pero si Sak nandun siya, sa center si Sak.
Wow, kuya. Good job. Wow, kuya. Good job. Oh, nakuha nila sak. Go, come on. Get in. Another goal. Oh, hindi naka-goal. Go, kuya. Keep thinking he's number 4. Oh, Here we go. Come on, Jack. go, in there. Throw, Sak. Bobby. Go, Saki. Ala. Yes, kuya. Oh, that was good kick. Umuulan na. Yes. Wow. Naka-goal ulit sila kuya. 3 ano na sila kuya? 3 goals, 5 points kila Sak Bokya. Wala pa. And si Sak papasok niya lang. So sana mag-play si Sak the whole ano na. Hanggang second quarter. Ayun si Sak. Go Saki. Saki. Go Sak. Go kuya. Go Sak, go kuya. Go Sak. Go Sak. Go Sak. Oh. Oh, go Saki. Nakila kuya na naman yung bola. Umuulan na. Come on, kahit makascore man lang kayo, Sak. Oh. Go, kuya. Go, kuya. Push back. Push back. Push back. Push back. Yan, gamit ko na yung ano ni kuya. Catman din niya. May pa-umbrella dyan si Willow. Wala, basang-basa na tayo. Nakagol ulit sila kuya. Good job, Yani. Go, Sak. Yeah, si Sak ang liit-liit ni Sak. Pero mabilis. Oh. Zach. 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 Sakit Grab po. it. Well Well done, done. Hold it in Zach. there. Well done. That's it, Zach. Give it a pull. Hang out, Zach. It's coming out. Hang out. Tingnan niya, ang liit niya Sak. Compare sa mga ka-team niya tsaka kalaban. Jesus, no, buddy. You have to go, mate. What's that? They On. put Cobra in the back line. In the middle. Come on. Oh, he was there. So late. Kuya. Look at kuya. Go, kuya. Keep running straight to goal. Straight to goal. Just get down there. What's that? Oh. Go, Sak. Oh. Yeah, Sak is so small, huh? Look. Ah. Back, back. Prove me wrong, Joel. Prove me wrong. Oh, you're on his act, you know.
Go Saki. Oh. Oh. No, kuya. He's just there, but they're not looking. Keep running in for it. Oh. Bring him there again, watch. Go Saki. Oh. Nandun na naman sa kabila yung bola. Oh. Nangali ng kamay ko. 3 minutes na to. Oops. Oh. Who's this number 4, Han? He's good too. From North daw yung isa. Yung number 4. No, chance I'll get in there. Oh, yeah. No, don't worry. I don't rain it. Ayun na, second quarter and last quarter. Rosa. Right. Josak, si Kuya nasa bench. So salit-salitan yung mga team sa bench kasi meron pa sila. Oh! No, Saki. Poor Saki. Si Kuya nasa bench. Josak. Si Sak muna i-cheer natin kasi si Kuya nasa bench. Saki boy. Oh, Saki boy. Oh, Saki. Oh. Magugol na naman yung team ni Kuya. Lumakas na naman yung ulan. Si Kuya hindi pa pinapasok. Nasa bench pa si Kuya. Oh my God, lakas na ng ulan. God, lakas na ng ulan. Wala na, basang-basa na sila. Si Kuya nasa bench pa din. Wow. Wow. Oh, It's pouring now. Wow. Yes, it is. Wow. Hindi na natin makita. Wala na. Zero visibility na tayo. Well, I don't know if it's Kuya in. Let me see. I will zoom this in. Yeah, that's him out there. Is Kuya in? Yeah, behind the in between the two umpires there. Okay. Okay, na see. 50-0. Si Sak naman yung, sa team niya, siya naman yung pupunta sa bench. Ayun si Sak. So parang pagpapasok si Kuya, si Sak nilalabas. Tapos pag si Kuya nasa loob, tama. Pag si Sak nasa loob, si Kuya nasa labas. Tapos pag si Kuya nasa loob, si Sak naman ang nasa labas. Yung nasa bench. So, hindi sila nag-meet lang sila konti, pero hindi sila naglarong yung, alam mo yun, na magkasama talaga sa isang position. They just kick goal, still goal. Nakakick ulit sila Kuya ng goal. Number 4 and he's Sila Kuya ang champion. Dad. Sila Sak 0. Ay 0, yeah. 2 lost kila Sak. Kanina 8 points lang yung lamang ng kalaban sa kanila. Ngayon dito oh my God, 69 points to 0. How well.
Tapos na. They won! Let's go, Taylor! Panalo sila kay Let's Go Dahan. So tapos na guys, puntahan ko si Kuya tsaka si Sak. Hopefully makuha ko sila ng picture. Pero alam mo yun naman si Kuya, hindi nagpapa-picture. And kanina nagpa-picture kami with Sak na suot niya yung jersey niya. Pero si Kuya kasi hindi pumunta dito sa may sa amin. So wala siyang picture with us. So ngayon gusto ko picture silang dalawa. Tingnan natin kung makukuha ko ng picture. Wala, pagpasok ko dun sa pagpasok ko dun sa room, naka na sila, naka-topless na yung mga boys, wala na silang top. Magsha-shower na sila, so wala tayong picture kay Kuya. Ang saya-saya ni Kuya dun, kasama yung mate niya. Balik na ako sa car bago pa umulan. Walang chance na mapicturean ko yung dalawa na nakasuot sa ng jersey. Naliligo na sila. Yung jersey kasi nila binigay today. Nung maglalaro na sila Kuya. Sana binigay yun like nung last training. Napicturean ko sana yung dalawa na naka-jersey sila na magkaiba yung team nila. Yung ano na lang, yung football jumper na lang. Kasi magkaiba naman yun. Sana yun ang suit nila. Under 17 na yung naglalaro. Kawawa yung bata, sumigaw siya. Andun sila diyang tinulungan kasi may bulb wire, hindi niya nakita. Nag-ride siya ng bike, so tinulungan nila na siya, makaalis. Yeah, he didn't see it. Napatakbo yung dalawa. May sugat siya dito, buti na lang hindi sa mukha or sa neck. Si Holly lumabas kasi, hindi na umuulan. And lumabas na rin yung araw. Yung boys wala pa. Mamaya pa yun dito. And may presentation pa after ng game ng under 17. So medyo matagal-tagal pa tayo. 1:47 na. 1:47. Oh, nanalo sila Kuya. Very good. And this is the last year ni Kuya sa dito maglaro sa Interleague kasi 50 na si Kuya this coming September. So, next year, under 17 na siya. Si Sak, mayroon pa siyang dalawang year sa Interleague. If makuha ulit siya mag-training sa sa Interleague next year and the following year. Kasi, pinipili kung sino yung talaga gusto nilang ipatrain at yung magaling talaga. And si Kuya, ito yung first niya na maglaro sa Interleague. Well, na-invite naman sila pareho. Nung nagpunta kayo ng Pinas, hindi nakalaro sila Kuya kasi June, July, nasa Pinas kami, diba? Then, last year, nag-caravan life kami. So, this year, hindi kami nag-caravan life kasi nga, dahil dito, para si Kuya, if ever makapasok si Kuya or mapili si Kuya mag-training sa Interleague, hindi tayo pwedeng mag-holiday kasi kailangan nila mag-train and pareho sila nakapasok sa training and pareho din sila nakuwang maglaro sa Interleague. So, yun. And I'm so happy for Kuya kasi nanalo sila. Ang saya ni Kuya, makita nyo lang yung ngiti. Si Kuya, bihira nyo nakikitang nakangiti. Pero pag nakita nyo yung natural smile ni Kuya na masaya, oh my God, parang napaka-pleasant ni Kuya. Kanina pagpasok ko dun sa dressing room, grabe, ang ngiti ni Kuya. Ang gwapo-gwapo tingnan ni Kuya. As in. Kaso nga, pag may camera, si Kuya, shy siya. So, hindi yan talaga nabibigay yung best niyang, yung natural smile niya. Alam niyo naman si Kuya, mahihayin. Pero kanina, grabe yung ni Kuya. Yung, alam mo yun, yung joy niya with his mates. As in, yung ngiti niya hanggang dito, oh. Sila doon, nagpa-party. Ang lakas ng music nila, eh. Oh, si Holly nagsabi na sa daddy niya na, Dad, can you please tell the boys not to talk about the game today? Kasi alam na ni Holly ang mangyayari, mag-aasaran yung dalawa. Ganun naman talaga, kahit nung sa sa regular football namin, football nila. So ngayon, magkatunggali sila, so we'll see.
Kasi si Holly, winarningan niya na si Daddy na, Dad, please tell them not to talk about the game today. Kasi nasa middle siya eh. So, mag-aanuan yung dalawa. Lalo nang panalo si Kuya. Si Sak siguro. Siguro kung si Sak ang nanalo din, kawawa din si Kuya kasi si Sak grabe din. Kaya mas mabuti si Kuya ang nanalo. Kasi nga si Sak nga may 2 game pa siya, may 2 year pa siya if ever mapili ulit siya mag-train sa Interleague. Hi my son, what's that? Oh, we just had steak last night. Yeah. How are you? Good job. I'm like, oh, it's wet. Did you? Yeah. No? Come on, phone. No, your phone. Where's Kuya? Still partying? No, I don't know. They have loud music. Is that alright? Tingnan yung steak ni Sakin. Oh, it looks. Yeah, I'm just gonna show them. We had steak last night. No. How's your short? Is your shorts wet or not? Is that too bloody? No, that's sauce. Sauce. Uh-oh. Love you. So, si Kuya na lang ang hindi pa talaga nagpapakita sa amin. Ayan na ang Kuya! Well done, Kuya! Oh, ala, yan na. Kuya! Oh. Diba? Lumayo na si Kuya kasi alam niya naka-on yung camera. Oh, yeah, nakamiss ng goal si Kuya. Ay, yeah. See, sabi ko, congratulations! Yan. Kuya. Congratulations. Kuya. Why? Don't be like here. Congratulations yan. Ayaw niya magpa-picture. Gutom na raw siya. Alright. Alright, Saki. Kuya don't want to have a photo with... Not yet. Not yet. Alright. I'm trying to eat. Ah, okay. Tingnan ang ngiti ni Kuya, oh. Oh, tingnan. Pag walang camera talaga, ang ngiti ni Kuya, wagas. Ayan. Tulog na siya. Kinakain ko na pala. May baw na kung yung baked empanada. Ayan. Empanada? Yeah. Is that the chicken one? Mm. Ayan yung itsura niya. Oh. Oops. Sarap. Ay, lakas ng ulam. And upload ko na yung vlog. Magkagawa ko ng thumbnail. Nag-text si Kuya. Hindi na rin siya maghintay ng presentation. Pagod na si Kuya. Mamaya pa kasi matagal pa ang presentation. Sila naman yung champion. Ayaw niya na mag-hangout siguro. Kasi lakas din ng ulan. And si Sak nga, ayan. Sak nakaipon na ng 20 or 30 minutes na 30 minutes na nap. So yung pipick upin namin si Kuya doon kung nasaan siya. Kasi medyo matagal pa daw. Baka mga 2 hours pa. Labas na yun si Kuya. Pinsan ni si Kuya ka ano niya yung second kasi ni Kuya. Ayan na si Kuya. Ayan ang Kuya natin. The champion. Hi, I need a Riz. Where's that? Sleeping. So it's gonna be quiet driving. Oh. It's gonna be quiet driving back home kasi tulog si Sak. Kasi Oli nag-ano na siya sa daddy niya, sabi niya sa daddy niya na sana daw hindi mag-ano yung dalawa. Huwag pag-usapan yung football. Sam's got that video. I got that one, yeah, on video. Say good time. Yeah, you're really good. You're on, Rizla.
Showing mate. Was it? Was it? Showing mate. That push him? Yeah. Why? Oh, he didn't obviously call for it. No, bloody number 4. Oh, was this one? Eddie. Yeah, Eddie. Yeah, Kuya could mark it. That's what I'm saying. See how they're just greedy? They don't. Yeah, they don't make you. Yung tinakaw si I Kuya. thought you were on the other team and I just punched him. That was in my hands. Oh no, he took. Na-mark ni Kuya, tinakal siya ng ano See niya, my runs? katim niya. My favorite run. Well done, yeah, Got you a lot of played marks. well. He Yeah. did took good marks. Yeah. But I'm just pissed off with that goal. Yeah, the goal. I Mate. don't forward anymore. Huh? I don't play forward anymore. Why? TJ, you were going good. I'm thinking, yep, he's straight. Look, Na-miss kasi ni Kuya yung And then- goal. and Disappoint then, ang daddy. right at the last minute, you just turned to the right and then kicked it a slot, and that's exactly where it went. Here, Mum, let me look. Wow. Mark, Dad, can I Please. come in? Yeah, I'll try. Kuha lang ng drink. Tingnan ni Kuya yung mga kuha ko sa Is that kanya. in water? Yes, I think I do. Oh, we have to go to Woolies and to get water, huh? No, we don't. We No, don't you'll know. be right. You can go up to me. No, I'm not going up tomorrow. Kuya, we have photos, see? Ayan yung I photos didn't get my namin. Guernsey though. I don't Huh? have my Guernsey. Does that get to keep his? No, this is after game. After You- the game? Yeah, he went to us before you play against each other. Oh, we weren't allowed to. You're We not had to stay in allowed? the change rooms. Hindi daw siya allow pumunta ng ano. You have to go the raining one, that one. Hindi daw sila I'll just pwedeng get 2 big bottles here for now. Alright. Kasi sana ba ako magsisimula? Hindi siya pumunta sa amin kasi hindi raw pwede. Hindi raw pwedeng umalis sa team. Umalis si Sak, pumunta sa amin kaya nakakapagpa-picture kami. Suot niya yung jersey. Kay Kuya wala talaga. Sinauli na nila yung jersey. Pati si Sak. Yung jumper, free sa kanila yan. Buti pa yung yung interleague free ang socks, jumper. Kasi sa state lahat talaga binili namin. Except dun sa cup. Kasi binigyan kami ng cup. Yung red. You can fast forward, Kuya. Kasi ang tagal nun. Pina-follow ko si Kuya kasi ang lakas ng ulan. Ang ganda sana, mark ni Kuya. Tinalunan siya ng katim niya. Did the coach say something about it? What? About the mark then? No. No? What Eddie said? I said sorry. He said sorry. Nag-sorry naman sa kanya si Ed. Yung number for magaling. He's good, Kuya, Ed. How old he is? Is it 15 or 14? 14. Busy na siya mag-review ng mga kuha ni Mami. Kaso, ang lakas ng ulan. Tapos, nasa car pa ako. So, hindi siya ganun ka-clear ate. Insert ko pag okay siya. No, you didn't get it. Did I? No. What? The mark? Oh. I did. The 3 minutes one. Look at the 3 minutes one and then fast forward it. I show it to Daddy. Yeah. See, look, slow motion, like he tackle you, like you went on the, and Daddy, I had that. and Daddy oh my God, Daddy swear, that is mate, that is team. You mark it, Kuya, but yeah, just unlucky that your teammate tackle you. And you could have kicked a goal, Kuya. Oh. Ayan yung mga ganyang nahihiya siya. Frank yun mag-smile. Did you see the other one? The mark. You mark another one though. Before raining. Last year, Limestone Coast was the champion too, right? Kuya? Yes. Yeah. Champion din yung Oh. Ayaw niya talaga pumunta kami ng Woolies. Bumili na siya ng tubig. Dalawa. Just put it there, Baba. How much
put your ano. Yeah, last year sa Interleague, ang nag-champion din is yung Limestone, yung kung saan si Kuya ngayon naglalaro. Yung division na yan. There we go. You're clear here, honey. Yeah. Alright guys, see you next time. See you later. Tulog na si Kuya, kanina pa yung nakatulog. And si Holly, si Sak, kagigising lang. Kaya na siya. Ay, ka. Bye na kami guys. And si Jan, nagmamad. Nice in here. Yeah. May ano pa, may fire pa yung ating fireplace. Oh, is that still? Nag-aagawan sila ng toilet. Pagod ang lahat. Ako nga, inuntok din ako sa car. And si Jan, mag-feed siya ng horse. Kanina, hindi niya na-feed yung horse kasi ang aga namin. Pero nilabas niya yun kagabi. So, sa patik lang sila. And binigyan lang ni Jan ng hay. So, ngayon, i-feed niya. Tapos, aalis ulit si Jan. Punta siya dun sa kaibigan ni Dad. Kasi manunod sila na horse race. Kung maalala nyo, last weekend, pumunta si Jan ng Adelaide para manood ng race ng horse ni Dad. Kasama niya sila mom and si Dan sumama din. Tapos sila Telana sumama. Kaso, nung yung horse na ni Dad, yung next, kinancel na kasi grabe na yung ulan, yung weather, pangit na. So, minob ngayong Saturday. Hindi makakapunta dun si Jan kasi nga, may ganap yung mga bata. Kaya ngayon, manunod na lang siya dun sa kaibigan ni... Pwede naman siya manood dito sa bahay. Kaso, samahan niya na lang yung matanda din na manood. Colour both market and You saying me Ayan, at the ayan end? si Jan. Nag-change na si Jan. No, you're saying at the end? Yeah. Massive pollen just outside the slide through. Yeah! Champion yan! Yeah! Zaki, come here, Zaki! Zaki! You're still... Come on, Zaki boy! Wow. Give me that. So, Kuya, hug mommy! there you go. Holly. You're good. You done well too. Yeah. Okay guys, yung dinner namin, simplihan ko lang yung dinner namin guys ngayon kasi pagod kaming lahat. And busog sila. Are you still full, Han? Oh, there's a big bit of wood there. Daddy, are you still full? Yeah. Yeah, si Holly full. Oh, mga busog. So, hindi to kakain mga to. Anong oras na? 4:30 na guys. Alright. Mark, can I have a hug? Hug, why? I don't know. Look, back to normal. Yeah, back Because no to... one gave you a hug yet. Yes. Alright, I'm gonna See ya mga. See ya. Are you gonna chase or are you gonna go like No, that? I'll come back and chat later. Okay. Balik siya. Tapos, base ulit siya. Kasi yung suit niya is pang, ano yun? Farm. If I get hungry, I'll just have toast. Okay. Is there any bread? I'm gonna get it from the freezer. And Okay. no, empanada, Baba. The chicken Oh yeah, I empanada. can have that. That's right. And where's the other water? Sap! Wala kaming naubusan na kami. Wala na. Kita Can I have niyo? a drink? Wala na kaming stock. It looks Kasi hindi pa ako clean. I know, wala na kasing tubig. Ano may looks clean? Here, open up. It Yan. looks clean on the side. Yeah, the side. That one. So open this, please. So, yan ko na yung vlog, guys. Yun. So I always just have a bottle. Ah. Yeah. Pareho silang laro ng very good. Kaso nga lang, yung team ni Sak, ang lit ng team nila Sak. And si Sak yung pinakamaliit. Ang lalaki nila. Kasi yung iba doon is 14. Kasi si Kuya magpi-15. Si Sak kata 13 lang. And yeah, nakapasok si Sak sa... Si Sak, meron pa siya. If ever pili ulit si Sak next year, hindi natin alam kasi ang daming magagaling din na bata. Pag napili ulit si Sak, makakapaglaro ulit siya or makakapag-train ulit siya ng sa Interleague. And pag napili siya, maglalaro ulit siya. Yung under 17, ng mga naglarong under 17, grabe, ang lalaki. Si Kuya, ang lalaki naman nito. Si Kuya, patpatin pa si Kuya. Kaya sana, malaki si Kuya kumain, pero payatot lang talaga. Kasi si Jan payatot nung ganyang edad. Ako din, payatot din ako nung kabataan ko. So, we'll see. Tingnan natin. Meron ko dito magtali na ako. At gustong-gusto ko na siyang itali. Hala! Namatay na yung fire. Okay guys, see you next time. It's